Hello everyone, I'm Joem Salamat, a public health nurse and a content creator for social media. So ngayon, meron ako ibabahagi sa inyong maliit or maiksing lecture. So, ready na ba kayo? Tara, simulan na natin. So ngayon, ang i-discuss ko sa inyo ay ang drug abuse or also called as substance abuse. Ito ay isang illness that characterized by a destructive pattern, use of illegal or legal drugs or medication. A condition that affects the brain and behavior that they are unable to control the use of the drugs to the point that it interferes with their ability to function. Then, the drug users consume an amount or with the method that are harmful to themselves and others. For example, yung ating inhalation, kagaya sa mga yosi, at yung pagtuturok, gaya ng ibang illegal drugs. So, ano ba yung mga common drugs or inaabusong mga droga or drugs dito sa atin? Unang-una dyan ay ang alcohol. Pangalawa is cocaine. Nandiyan din si opioids o yung ating mga painkillers, benzodiazepines o yung mga relaxants natin. Next is yung cannabis or yung marijuana, which is under the hallucinogens, barbiturates o yung mga tranquilizers, amphetamines o yung shabu, then inhalants kagaya ng mga solvents and yung mga leather adhesives, club drugs kagaya ng mga ecstasy, and other substances na pwede pang maabuso. No. So, drug abuse can cause long-term damage to the body. Drug addicts who use needles and at a greater risk of having HIV and hepatitis B and C infections. No. So, ano ba yung kalimitang reasons o yung rations ng isang tao to use drugs? Some start with experimental use or recreational use of the drugs. And some ay naho-curious lang kung ano ba yung pagsa-substance abuse. To have a good time, pwede rin, yun yung naiisip nila. Or because of peer pressures or yung mga kaibigan nila ay gumagawa din nito. For others, drug abuse begins with exposure to traumatic incidents or dun sa kanilang environment. So, punta naman tayo sa mga causes. Each drug produces different physical effects to the brain or on the brain. However, repeated use of drugs can alter the way in which the brain functions, including the way the brain feels pressure. So, yun nga. So, minsan kapag overdose tayo, may feeling na pleasure or minsan, depende sa tinitake. Meron tayo, di bang, hallucinogens and meron tayong uppers and downers, kung tawagin. The addicting drug use causes changes in your brain that interferes with the ability to think, control your behavior, and at the same time sends intense impulse to the brain. So, punta naman tayo sa factors contributing the drug abuse. So, marami tayong factors. Tatlo yung major. Unang-una is yung environmental factors, which is yung parental abuse or neglect, family beliefs, exposure to peer groups, or encounter with drug abusers. No? So, ito yung peer pressure. Next is yung psychological problem. So, meron silang depressions, meron silang anxiety, bipolar disorder, or some are my personality disorders. Next is peer pressure nga. Kanina ko pa, ito yung pinakamalaking factor. Early use of drugs, no? Kasi nga, kapag maaga kang nag-use ng drugs, pwedeng tumaas na yung level na kailanganin mo para masustain yung effect ng drugs. Unstable home environment. So, isang factor din yon. Poor relationship with the parents para sa mga teenagers. Inadequate supervision over adolescents activity. So, ito yung mga hindi napapansin masyado ng mga guardians or limited yung adults na kasama nila. Next is poor achievement in school. Ayun, yung poor achievement sa school, isa ding pwedeng maging factor para gumamit sila ng illegal drugs. Ngayon, punta naman tayo dun sa mga kalimitang palatandaan ng isang tao na gumagamit ng
ipinagbabawal na gamot or ng isang droga. So, isang karakteristik nila ay mapula, tila lasing ang mga mata. Yung iba naman, nagpapakita ng madalas ng pagkalumbok sa sulok ng bahay or ng classroom, at tila malalim yung iniisip nila. Minsan sila naman ay mapanghinala or madalas mapanghinala sila or paranoid sa kapwa. Matagal malasing kapag nasa inuman yung iba. Tapos, kalimitan sa kanila ay palaaway or mainit yung ulo. Next is magdamag gising. Lalo na kapag yung mga amphetamines or shabu yung mga nagagamit nila. Then, meron din sa kanila na wala sa tamang pag-iisip kapag overdose na dun sa drugs na ginamit nila. No? So, kalimitan yon. May kakilala ba kayo na may ganong sintomas? Sana wala naman. No? So, itong mga datos na to ay galing sa DOH at sa iba pang mga advocacy videos and lectures, no? So, may isa pa ko ibabahagi sa inyo. Ito naman ay kaalaman tungkol sa paninigarilyo at sa mga masamang naidudulot nito sa tao, no? Kabilang ang paninigarilyo sa tinatawag nating substance abuse, gawa ng nicotine, no? Kung saan makikita sa component ng sigarilyo. Currently, merong pag-aaral or survey galing sa Philippine Global Youth Tobacco Survey noong 2007. Current youth smokers in the Philippines ay kalimitang 13 to 15 years old. So, ganong kabata, no? And 1 in every 5 students or 21% ng isang classroom ay smokers. Ayon ito sa Philippine Global Youth Tobacco Survey. Or more than 50% ng mga nagyoyosi or naninigarilyo na estudyante ay may kasamang naninigarilyo din sa pamamahay nila. No. So, meron din akong datos dito mula sa Empower Report or World Health Organization noong 2009. No. So, yung Pilipinas ay isa sa pinakamadaming mag-consume ng tabako or ng yosi, no? So, ang isang taong nagyoyosi sa Pilipinas ay nag-average ng 1,073 sticks per year o sa isang taon. So, ganun kadami, ilang kakayon, di ba? So, 10 Pinoy na namamatay sa karamdaman kada oras dulot ng paninigarilyo. So, ganun kadami. So, iwasan natin manigarilyo or tumabi sa mga taong naninigarilyo. At doon nagtatapos ang aking maiksing panayam o lecture tungkol sa drug abuse. Maraming salamat sa pakinig at stay safe. God bless.